April Fools talaga. Dalawa namang bait ang kinain niya. Malaki pa naman. Gutom siguro. Gutom siguro siya. Ayan, goby fish. This is Enos Vlog. 15 taon na po sa YouTube. Hello ladies and welcome to Enos Vlog. Ilalim ng tulay pa rin tayo here at Baliw Nuevo and Baliw Viejo Bridge. April 1, April Fool's Day. So sana naman hindi pa fools. Hindi ma-false ang ating fishing experience ngayon. I'm targeting carp and also dapat pilit sa tilapia, ayun, ito. It's a bit of low tide. Yeah, look. And siyempre foggy ang ating river. You know. Of course, may mga activity ang mga fish. So, I hope na may kumagat pa rin sa pahay natin. Yan lang naman ang wini-wish ng isang angler. Selective fishing po tayo. Hindi tayo gagamit ng lambat, ng kuryente, o kung ano-ano pa ba. Yan, disclaimer na. May kabutihan din yung paggamit ng kuryente kung yung mga invasive fish ay nasa fish pond gaya ng dalag or lambat din. Kaso yung net size, yung butas ay kailangan limit lang para sa mga malalaking isda, pero kung mali nadadala yun kukunti na makikinaba ng biyaya ng Diyos. So let's call it a happy day today, April 1st, 2025. Ay para sa carp, kung sorte, kung hindi okay lang, ano talaga. Ito naman rice bran and rice tidbits. Yung ata at binglot sa amin. Yan po ang bamboo pole setup. 4 yung dinala ko. At siyempre, salamat sa earthworm. Nagbibigay ng pagkain sa tao. Salamat tayo sa biyaya sa pag-ubay sa tao. Wala ang earthworm. Paano na? First catch, tilapia. Good size. Ayan po. Red tail ulit na tilapia. Thank you. Breakfast po muna tayo. Agahan. Kaya nahula ko kahapon sa riverbank along the Aganas property. Ayan, kumusta na lang sila Manay, Malim, and
sisterets niya. Of course, with, ayan po, yung ano natin, sahog. Yung tulya. River clams. Sarap pa. Pulse talaga. Dalawa namang bait ang kinain niya. Malaki pa naman. Gutom siguro siya. Ayan, goby fish. Ayan. Dalawang pain. Ayan o. Ang kinain niya. Dali lang. Oh, nangangagat. Nangangagat siya. May gunting lang. Gunting na lang natin. Gunting lang. Ay! Sanay tayo dyan. Wala pala tayo ng hook na ano. Ayan o. Yung isa. Kain talaga niya. Yung isa pa. Parang dentista lang tayo. Nako. Sa bagay, ano lang naman siya. Talagang ano siya. Nilunok po niya. So let's call it a day. Meron na naman tayo nahuli dito. Hindi naman tayo na zero. Thank you so much po Lord. Ngayong April 1st 2025. From Minalabak Angler, have a good day. Stay hydrated with insulated water or alkaline. Hello Narisan, welcome sa this vlog. Ay, andito na naman tayo sa ilalim ng tulay. Under the bridge this April 3, 2025. Low tide, pero may mga nangingilain na rin na mga maliliit na isla. Ito lang po sa Pangpang. So, samahan ulit po sa isa pang araw ng pamiling week para sa ekonomiya. Yeah. Everyday fishing because fishing is my happy place. First catch, tilapia. Kain po muna tayo. Yeah. Fish pa rin. Bon appetit. With chicharon. Yummy. The elusive ayumi. Ayan o. Sabi ko nga paboritong isda ni Gato sa Rizal ang ating pamasang bayani. Hindi rin po sila lumalaking masyado. Basta matakaw sila sa mga pain. Lalo na pagbulate. Oh! Let's call it a day. Kinain na lahat ng pain. Tomorrow again. So far, meron din tayong huli kahit paano. Ayan o. Ay, tulog na sila. Hanggang sa muli po. Dito pa rin sa aking munting vlogs. Sa aking munting channel. Bye bye for now. Hello netizens. Welcome sa Ines Vlog. Today is Sunday, April 6, 2025. Andito pa rin tayo sa ilalim ng tulay. Trying again ngayon na sa pagbinit. Sana makakuha din ng pang-ulam. Samahan niyo ako. First catch,
Bouncing tilapia. Red tilapia. Breakfast. Good evening, everyone. Bless. Let's call it a day. Pang ulam na.